Saan tayo pupunta dyan? Joson? Joson! Turumi ka dyan. No, tama ta, bebe? Joson! Okay, Clark. Ali! Ale, ano ko rin? Close network. Bale, takpan ng ipa na, Marine, oh. Tinatakpan niya po yung ngipin niya dyan kasi naiiya siya dahil may punti na po sa harap. Yan nga, kumakain na kami dito. So babay na dyan, babay na. Tanan din. Mo niya, no? Oh, taro may anong babay Jaja na balo. Ay, ito. Hala, dyan, babay ni Jaja. Ah, Levi. Bye-bye. Babay tayo. Tara. Let's Let's go, let's go. Jangan paus ya. Ano po Jaja? Bandi, oh. For today's vlog, samahan niyo po kami ipag-celebrate ang aking kaarawan. Turning 43 na po na tayo. Yan, sila po ang mga kapatid ni Mrs. Yan. So, ang sarap po ng pagkain dito. Korean, no? Yan yung kinakain ko yan. Medyo ang lasa niyan manghang na manamis-namis. Yan. Pork siya, no? Yan, si Tita Marisa, nilagay na yung samji. Yan. Nagugutom na siya. Yan. Samantalang ang anak ko, paiga-iga lang siya ron. Kararating lang kasi namin, so kagigising niya kaya siguro nakaiga pa. Yan. So, dito, ang masasabi ko dito, masarap yung pagkain, no? Fresh, malinis. Yan. So, bali, yan si Mrs. Yan. Puro lang, ano yan, nguyala lang yan, hindi na magsasalita ng mamaya. So, nag-order kami ng kanin. Sabi ko, huwag nang damihan kasi maraming kanin sa bahay. Puro karne lang ang kainin nyo dyan. Kasi, yun ang, only naman po yan eh. Sa alagang 499, meron ka ng samji, chicken, tsaka yung 8 kind of dishes yung sineserve nila. Kagaya nung kimchi, kagaya nung yan baka, yung tokpogi, tsaka yung parang manghang na baboy. Yan. So yung mga servidora nila, no, ano naman, yung service nila, okay naman. Yan si Jaja, puro kanin kinakain niya, hindi maselan yan. Kahit kain lang, kakain yan. Pero ako yan, talagang tinira ko na. Gutom na ako dyan eh. Yan, baka po yan, baka. Yan. Samantalang sila doon, yan, tumitira na rin sila, nagutom na rin. So dito, from sa amin, hanggang dito sa Korean town, siguro ang biyahe namin mga 40 minutes. Malapit lang po kami sa Clark. Kaya pagka sasaglitin lang namin, no? Yan si Joso, talagang sarap gumuya, Yan, nagpakuha na ako ng tubig kasi puro nguya na kami ng nguya. Kailangan din namin ng panulak. Yan, no? Yan, nguya pa. Nguya. Yan. Yan ang birthday celebrant. Yan. Yan, no? Sarap. Yan, pinapawisan na ako. Kasi medyo manghang yung tsaka yung init ng kalan. Yan. So, yun po yung sineserve nila, yung
chicken, fried chicken na honey glaze. Sobrang sarap po niya, no? Tsaka yung mga branches nila, yan, marami na sa Pampanga. Yan. Yan po yung chicken nila, no? Boneless na. Yun yung best seller nila na honey glaze. Chicken, honey glaze. Fried chicken. So, boneless na siya. Hindi mo na kailangan, naka-debone na. Hindi mo na kailangan magtanggal ng buto. Yan. So, kasama yan sa mayroon ka ng samji, tsaka yung 8 pieces na binibigay nila plus fried chicken. Yan. Solid na solid mga kababayan. Ang nila dito, yung only nila dito na samji. May kasama pang ganyan, no? Yun, no? Basta ang diskarte lang dito pag akong kumakain na ganyan, hindi ko masyadong dinadamihan yung pag-inom ng tubig, para makarami ka, no? Yan si Ate Marisa, tinayunan niya talaga. Yan, kinarna niya pagluluto, no? Ang gagawin ko lang niyan is kakain lang. Yan. Yan ang gusto ko sa asawa ko, no? Yung service niya sa akin is 110% to the max. Yan yung baby ko, kumakain ng chicken. So, wala po akong ginawa dito kundi kumain lang. Yan, may nag-order pa ako ng noodles. Yung noodles, extra po yan, no? Tsaka yung drinks, extra bayad po yan. So, ang lang dito, pinakatrabaho ko, ako lang yung mag-drive. Yan. Butter? Dito yan. Kaya ko. Ide niya. Ide sa'yo. Mama? Sa'yo. Kaya ka na? Ay. Nakingi, na. Hoy! Water? Yan, umorder na po kami ng Coke dyan, para sa pantunaw ng ng kinain. So tinatakpan niya po yung ngipin ng baby ko kasi nga ayaw niya maipakita yung kanyang may punti ng ngipin, no? Yan, nagkakagulo na po talaga dyan. Kanya-kanyang na yan, nakangiti si Juliet. Lahat masaya. Minsan-minsan lumalabas din pag may time. Yan, mga anak ni Ate Marisa yun. Si Taba. Yan si Taba. Yan, yung anak ko yung naka-red, excuse. Red na sombrero. Isa. So, dalawa lang yung anak ko, no? Tsaka ito yung bunso, si Eden. Yan, makulit. Bale, takpan ng ipa na, Marini, oh. Yan guys, medyo busog na po tayo dito. Hindi na tayo masyado makapagsalita. Yan.
Ate Hedlin. Kaya na to. Ay, lima. Okay na rin na. Kaya nga yan? Oh. Sis ko na. Pero may labo. Kailangan natin bumili ng original pa. Ito yung ginamit ko kanina. Oh, tuturuan ko siya ng ay, Max. May bayad nita? May bayad na rin tayo. Meron pa tayo. Meron. Yan ako ini. Ito ang gusto ko. Ha? Ilan naman kayo? Eh, subok iyo. Puri yan.